Sabi na ng ulo. Gibog-gibog ikawan. Oh. Yeah, yeah, yeah. I wanna get so high. Who's got the earth? Lying, watch me levitate. Lutaw ka na yung kuan, yung paon. Ayok. Nga inaghihan gani. Lutaw rin. Wala wala na. Gagmay kayo. Patulan anuran ikaw comfortable. Karon ba? Revolution. Ha? Dili. Oh yes, sit back here, relax and get now close your eyes. Wala na. Medyo para bibo ba? Mga na yaw, drag, oyo. Ganja, ganja. Sa akin ay lumalamig na. Si Arthur? Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin. Wow. Tulay sa mga bagay na nagpapapungan sa aking mga mata na darama ko ang kakaiba. Parang iniipa pa na hangin na pakalamig. Kaibang dulot niya. Hello ka pipig mo na ikaw. Kaya kasi hello ka pipig. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simoy ng Hon! sa akin Hello siya daw. Hello siya ba? Tama na ba sa muna na siya? Hello siya. Ayaw na rin. Eh, tiwa sa gol. Hindi na pwede nga. Ikaw may... Ikaw, tilawin ni Kulo. Ganahan ka ng tilawan ni Kulo. Hitsip. Oo. Hitsip. Ikaw may tiguang. So, parat kayo. Ano kon? Kilabi. Kilabi. Ah, nahihilan na ko. Hindi mo pa yung pati. Balay. Gan kayong... Okay, bubuang kuan. Kanon. Pangaligo, pangaligo, panghima, panghimasok.